yung video rental dito? Star City. Video City yan, Video City. Dito yata, dito. Video City. Dito natin dito. Saan? Dito. Ito? Dito. Dinaanan natin yan, pre. Yan yung Pialong. Dinaanan. Wala na, no? Nadaanan na natin, boss. Dito ako. Dito, if I'm not mistaken, yung device sa kanto malapit sa atin may binaril. Dito may binaril din yata banda. Nabalitaan ko. Way back, tagal na nun. Nung taga rito pa ako sa Lapungan. Yan. May parang binaril banda rito. Yan. Dumaan tayo dito, no? Dito. Eh, dito. Duman tayo. Oh. Okay, dito lang tayo. Maganda yung daan dito. Malikabok dun eh. Oo nga. Ay, hindi natin dinaanan yung sa inyo. Malikabok. Kaya nga, daanan pa rin natin. Dali ko na lang tayo dito. Sige. Ito yung Nazarene. Yung unang dinaanan natin. Yan. Ito dinaanan natin. May daan ba dito? Meron dyan. Sige, daan tayo dito. Oo. Tapos dito lang pumamasok. Okay. Hindi natin ito dinaanan kanina. Ano street to? Di ko rin alam. Hindi mo rin. Baka daman din ako. Dama din natin. Mahula-hula na tayo. Hindi natin alam mga street eh. Importante ma-video natin. Oo, alam ko dati ano eh. Basta nga buha-buhangin to or ano. Ano kasing lalabasan natin pag lumiko tayo dito? Hindi, pag lumiko dito. Ano kasing daan to? Dinaanan natin yung papunta sa ano. Kinabiso. Lang natin, nakalimutan ko eh. May masikip na daan. Makakalabas tayo? May labasan? Ay wala. Carmelo. Mahirap yun lang dito. Saan na ba tayo? Dito yan. Yung sa inyo na dati ako saan ka nakatira. Ito yung kinabantalo. Nalito ako ah. Nasaan na ako? Ay oo, gets. Oo, tama. Nalito ako ah. Oo, gets. Ay oo, teka. Daanan ko ngayon papuntang SSC na dinadaanan ko. So, ikot tayo dito. Yung makipot na daan. Dahil lang, ikot tayo. Oh, yung dinadaanan ko papuntang high school, nung eskwela namin. So dito, pagka papasok na ako, di ba doon sa amin? Hili ko ako dito. May either dito or dito. So dadaan ako dito. Nakalimutan ko, nalito ako. Yun pala yung daan dito ah. Ay dito, meron. Oh yan, yung daan dito. Yan, sa kaliwa. Ayun kay Leia, nakalimutan ko sinong Gonzales sinasabi. Si Leia pala, ito pala sa kantong to. Eto, itong makipon na tayo na to, dito papasok naman. Eto, yan. Tapos may kaklase yung kapatid ko nakatira rin banda rito. Oo. Yan, dito. Tapos yung dire-diretso din sa salap, ay sa doon sa SSC, sa eskwela namin. Yan, ito dinadaanan ko. Shortcut sa bahay namin. Kalimutan ko na, tagal ko yung dinumaan dito ah. Si Balaba. Oh, hindi ko kilala. Yung ito. Oo, tama dito ako dumadaan dati. Tapos doon yung sa katong yung favorite ko yung fishballan. Tsaka pugo. Ang inang tagal ko lang din, nakakamiss to eh. Si Brian Makapagal dito banda. Dito si Brian Makapagal. Nakakamiss dito, tama, dumadaan ako dito dati. Ano kasing reason ko bakit pumigil ako sa pagdaan dito? Yung amoy yata ng tae. Dumami yung tae ng aso dito kaya nagpara maraming landmine. Ay na nakakamiss ah. Dumadaan ako dito palagi dati. Dito may English burger pa rin. Oo. Ano kasi tas eto yung Chowking. Chowking to. Naging manginasal. Oo. Tapos eto dito mataas, ba't ang taas? Ba't ang taas yung daan na yun? Hindi mataas yung daan na yun eh.
Nakakamiss ah. Ay, daan ah. Dumaan na tayo dito. Ay, di pa rin. Ayun, ito, daanan ko rin to dahil. Hindi, sarado na. Daanan ko to dati pagka after namin mag-Dota, gano'n or ano. Tapos ito, generic ah. Tapos, Frosty dati. oh, Mr. Frosty dati, tapos dito bumibili ng CD.